Ngayon, susunod ka ba? Mag-ingat kayo sa mga kaibigan. Ang tunay na kaibigan ay ang kaibigan na tumutulak sa atin papunta sa Diyos. Lumapit sa Diyos. Hindi lumalayo sa Diyos. Okay? Ang tunay na kaibigan ang nagsasabi sa iyo, Brad, sis, alam mo, hindi na magandang ginagawa mo yan eh. Palaway ka na eh. Nagtanakaw ka na eh. Nagsasabi ng totoo. Yan ang tunay na kaibigan. Ha? Tunay na kaibigan. At ang tunay na kaibigan ay nagpapaalala sa iyo na pumalam. Tunay na kaibigan yan. Kaya nga, dito sa ating ebanghelyo, nakita ninyo, napakaganda. May 4 na kaibigan yung paralitiko. Gumawa sila ng paraan para mailapit nila ang kanilang kaibigan sa Diyos ni Kristo. Amen? Sana o, ganun din tayo dito sa Narasyan. Mga kaibigan na buhat-buhat natin, dala-dala natin, sino man, mailapit natin sila sa Diyos. Huwag tayo maging hadlang, kundi tayo maging hakbang. Huwag tayo maging dahilan, kundi tayo maging paraan. Sabi nga, sa gusto, may hello? Sa gusto may paraan. Sa ayaw, kaya malalaman mo yung mga taong ayaw, ay maraming dahilan. Ayaw nila yan. Sana, tulad ng ebanghelyo na binasa natin, tularan natin yung 4 na tao. Dinala nila ang kanilang kaibigan kay Jesus.